Hello, good morning guys. This is Welos TV. For today's vlog, magluluto tayo ng sotanghon. Chicken sotanghon with shrimp. Ito yung ingredients guys na prepare ko kanina. Pechay yung gulay natin. So ito ay version ng sotanghon. Samahan niyo ako guys. Ang purpose nito guys ay mawala yung yung lansa ng manok. So igigisa lang natin mga 2 to 3 minutes. Then i-set aside natin. Then, ilagay natin yung sinisatay natin kanina ng bango. Kuluan lang natin guys ng mga 5 minutes. So next natin ilagay guys yung shrimp guys, sinadya natin may ulo kasi andun yung flavor ng shrimp sa ulo. Then add water.
fish sauce. Yung alat guys, nasa inyo na kung ano nyo. Gusto nyo maalat, lagyan nyo. So, pakulo natin to. Then next is yung alat kung masyadong maalat o tama na. Medyo matabang, lagyan natin konti ng fish sauce. Then salt. Isa-isahin natin guys kasi isa lang muna yung ilagay natin kasi i-absorb niya yung sabaw. Lagyan na natin ng gulay guys. Pechay yung pinito. Nasa inyo kung anong luyas yung lasa. So ito na guys, finished product na. Ito ang finished product. Salamat guys doon sa mga suporta nyo at huwag kayong magsawang manonood ng susunod kong mga videos.